Gusto niyo bang matutong gumawa ng bread pudding pero merong banana? Yes guys, nag-experiment ako na samahan ng mashed bananas ang ating classic bread pudding at masarap siya guys. I can't wait for you to try this one. So let's begin. Kung may lumang tinapay kayo, about 6 to 7 slices, pwede yan gamitin guys. At kung wala kayong sliced bread, pwede rin pandesal, any plain bread. So ang ginawa ko dito sa mga sliced bread ay hinati ko lang siya into quarters. Pagkahati, I just prepared my pan by greasing it with oil or butter. Dapat generous ang pag-grease natin ng oil or butter para hindi dumikit ang ating pudding. Tapos ilagay natin ang ating mga hiniwang tinapay. Then sa isang bowl, pagsamasamahin natin ang ating milk, sugar, eggs, melted butter, salt, at vanilla extract. I-whisk nyo lang mabuti hanggang sa maging fully incorporated ang mga ingredients. Then, ilagay nyo na ang inyong mashed bananas. About 3 medium bananas po ito. Then, sinamahan ko rin ng cinnamon powder. Haluin nyo lang mabuti hanggang maging fully combined ang mga ingredients. Pagkahalo, pwede nyo nang ibuhos dito sa pan na merong mga hiniwang tinapay. So make sure na i-press nyong mabuti yung mga bread hanggang sa lumubog siya doon sa liquid. Ang toppings ay optional. Ang lagay ko dito ay raisins. So pwede nyo lagyan ng chocolate chips if you like. Or any toppings na you prefer. So i-press nyo lang ulit para lumubog pa yung mga toppings natin at ang ating tinapay. Tapos i-bake lang natin sa preheated oven for about 45 to 50 minutes. Pag brown na yung ibabaw niya. O ayan, ganyan lang kadali gawin ang banana bread pudding. O diba? Nagamit nyo rin ang inyong overripe bananas at ang inyong day-old bread na is been sitting on your kitchen. Masarap ito while warm at masarap din naman kahit na medyo malamig na siya. Or i-refrigerate nyo pag may tira kayo at iinit nyo na lang. So itry nyo itong recipe na to kasi talaga namang masarap siya. Napakadali lang namang gawin talaga. O diba? I hope ay nag-enjoy kayo sa recipe na to at don't forget to subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko. Enjoy and thanks for watching!